Shout out guys, meron tayong pag-usapan kapag ang inyong makina, ang inyong sasakyan sa umaga ay tinatawag natin hard starting. Ano-ano ba ang kini-check kapag ang ating sasakyan ay hard starting, lalong-lalo na sa mga digabo? So itatopic po muna natin ngayon sa araw nito ay carburetor. So kapag ang ating po sasakyan, kapag ni-start natin siya sa umaga, mahabang redundo muna bago siya umaandar. So unang-una po dyan guys, atin pong ginagawa dyan ay tinatawag natin PMS o tinatawag natin palit, tune up. Mari magpalit tayo ng spark plug, checkin natin ang ating fuel filter, o kaya mag-adjust tayo ng ating barbula. So marami po mga case na pinanggagalingan po na tinatawag natin na hard starting. So dadaan lamang po tayo sa mga ilang basic, lalo na rin po kapag ang ating pong sasakyan ay tinatawag pa rin natin contact point. So yan po ang ginagawa po natin. Una, checkin natin ang spark plug, contact point, at tignan din natin yung ating pong gasolina, yung fuel filter. So sa carburetor po, kapag inaapakan po, mayroon po tayong tinatawag na yung starting jet sa umaga, yung inaapakan natin, at mayroon pong bumubuga na gasolina. So yan yung mga tinitignan natin ng keys ng ating sasakyan kapag once na tinatawag natin na mahabang redundo or tinatawag natin hard starting, lalong-lalo na po sa umaga kapag naitambay na natin ng 3 hours, 4 hours, at pag pinaandar natin, hindi siya one click. So marami pong mga case yan na kinakailangan po natin titignan kung bago naman po yung ating spark plug, bago na po yung ating contact point, at masabi natin na mag-adjust din tayo ng barbula at sa carburetor. So ganun lamang siya kasimple na ginagawa po natin guys, no? Pero shout out po pala muna sa inyo lahat. Ang kukulit ng mga dalawa kong apo. Ito pala yung apo kong panganay yan, na lalaki, at yung magkapatid po yan silang dalawa. So pagdating naman po sa fuel injection, sa sunod na mga topic patungkol naman tayo sa fuel injection. So para sa ngayon po, dito po muna tayo sa carburetor na atin pong kini-check kapag tayo po ay nakakaranas ng hard starting. Kaya po dyan sa lahat sa gusto pong mag-DIY, ano, ganun lamang pong gagawin ninyo, lalo na pag atin po mga spark plug. Siyempre kadalasan dyan ay magpapalit tayo ng 20,000 o 40,000. Kapag ordinary lang ating spark plug ay 20,000 tayo magpapalit. Masabi natin nililinis o ina-adjust yung gap ng spark plug natin para hindi tayo makaranas ng hard start. Pero sa mga sasakyan na low power, kadalasan yan ay nagkakaroon ng hard starting kasi po ang kanila pong spark plug ay nagkakaroon ng basa na tubig. Basa po ng langis. Kaya mahirap po siya, kaya mahaba po yung redundo. So wag po natin hayaan na humaba yung redundo natin dahil po ang nagiging sira naman dito ay tinatawag nating starter. Kaya yun lamang po, mapaabot ko po sa inyo, at maraming po sa kung nagustuhan mo itong content guys, huwag mong kalimutan mag-follow, like, and share sa mga video nito, at marami pa tayong video na i-upload. So salamat sa mga sumusuporta, walang sawa sa mga subscriber ko. Maraming po salamat. Muli ang inyong kaibigan na si Mr. Franz Mechanic.